Shout out, shout out. Ano ini enggak niya. Ang taga ring gapas kung talagang morag pa. Isang yamo gid so may trabaho ginagagalin niya. Amo ka di si Papa Pipoy. Oh, dak ka di pigipilin trabaho. Mas kuno kan trabaho ni kadi. Tama mabay pi trabaho. Malupit kadi si Papa Pipoy. Dak ka di pigipili. Mas kunong trabaho. Nakita ka ninyo ngwana, dak naman sa banwa kaya ngwana ning kurpuan, hindi na kanina nakikurpo ngwana sa kabukidan. Basta-basta igin. Pet ka mo mga bade. Papa Pipoy. Ako na bala. Kakatihin ka dyan, Papa Pipoy. Gagatulin ka. Gagatulin ka, mamaya niyan, manggugurong gutom ka. Christian, tama ba gatas? Lang lupit talaga ninyo, mga pari koy. Get out mo alupong. Lupong, aral tayo sa puro. Para kuya koy. Sinip, leading una tatibad king. Hindi makasisid. Diyan katon. Para kuya koy yan. Ninchan kan, pengurag na kanti trisir ninyo. Saya na raw si Pading Ricky. Isus Mariusip kan. O kan pang sigarilyo. Isus Mariusip kan piniripit na baga. Sa trabaho. Diyan katon talaga. Mga akin ini. Panglulupit talaga ninyo. Sus Mariusip. Sudah mudag kikas tanah. Ternyata na sa diri-diring nakakuha, naka-shoot. Nakikita mo sa mga napon pag sa ako magikuan, pagabot ko naman kamo. Lang iwas na kanina niyan talaga ninyo. Kaya nasa napulaan kan. Anyon. Ngurag-ngurag talaga mas kisinrang ni Kading Andrew. Yan na mga pare ko, grabe na kaninit. Amo ka di ka na kuha. Yung nakita ka ng kwate yan, minama. Kakitang maray. Mereka nakakuha na naman ka di sa YouTube. Kalau kung nga di mas kasi sinarong na kong bungan. Ay ko nakasabay so pinasarong kumpat. Kaya bagad to. Wala. Garing binawi ni Daddy Subay. Kaya pupuno ko na sa martilyo. Para sana hindi ko pala labran. Dapat mo na sabihin mo yan ha. Kanila kinong dapat. Mapundo na ta kanila mga tao grabe pagtis na. Kating babay pigan na. Papati po tayo pigan na. Kaya pagtis ka rin sa Manila. Tuda na ngayon.
Tingnan ba may tikin na, may aswang di sa ko eh. Ignorante man po, tangya uli nga ako daw, mga isang Paskwan nga mas kitoro-tono. Kaya mo hindi nga, Teka na. Wait. Ang budaya pa lang niya hindi. Tapos hindi mo ng panira. Pero talaga kung may poro. Talagang. Pwede na kung may kagadan ha. Pwede na sumaka. Ito parang nga pisiram ha. Dapat parang talaga. Nag-uniform ako. Tayo ito nakasabi sa jacket. Mabali wala. Sabi nito ito. Kadagday na sana. Pinchan katon. Kakaya na sana. Ay kasurbul maray kakitang maray. Makikita kan process ni kan harvesting. Ang tamang Ano ka di? pagkaan eh. Ganito yan. Sige daw nga tabi. Badasin mo pa ganito. Boss Pipoy. Tapos yung talim niya, talaga dapat pabulusok, hindi Ganyan. patangad. Ay, pagpatangad ka may sigurado. Patangad. Kamot. Dali kang magagapas ang imong kamulmog. Ang kamulmog. Kailangan perming pabugsok, puro parehang. Perming nakatuwad yung gapas mo. Arog pa lang kayan. Perming pabugsok. Kahit konti na lang, nagtutulong-tulungan. Tulong-tulong tayo. Sama-sama. Sama-sama. Kahit ilaw pa, inaani na kasi Ay, wala na lintian. kinakain, gutom na. Arog pa lang kayan. Nakita Ano? mo yung mga kuya-kuya natin. Iyo pa ito. Kasabay na ito. Sarong grupo. Kasama pa natin yun. Pura delikado kan mano pag kuha. Dapat kan sa perming kapantayan. Kakay na kabulbul mara pwede. Kaya pala sukurangan di na nagiwag. Mura ba, kadi mga nagparentindi, kadi abul ka nila ng phone. Badan mo, katang kurangan. Ay, arog pa lang kayo niya ang pagani. Dahil man talaga nasisirot. Ano? May mga tada-tada man giraray. Kuan pa. Gilayon ka mo, makalig mang gilayon. O sa daparas pa. Sa daparas na sana. Kalig mang gilayon. Nakalig ko na sa bibang anong panahon. Karin? Nakakarang piso. Sabi sing piso. 5 na nga niya. Puti. Si Bingkong, nakita mo na Bingkong ano? Saba dili ka ni ganding ko. Dua mula. Basta yaya, papa. Ganito ang tamang pag-ani. Basta nakita mo yung kalaban mo, dapasin mo na. Dapat, kinastahan ko si jacket ko sa gapas. Taning pati ka rin nag-video, nag-ani man. Mga napasiram lugod ka rin nag-video. Dala mo na yung papunin mo. Ay, boy. Kaya ako nadali. Kaya nalogi ako yung sigurod. Ay, rimate na. Sad na sana. Kaya di na sana. Ano, magkapinangon na kita? Kaya na ka di? Di, tapos na ka di. Ano? Ako naman, tapos na ka di. Ay, tayo mag-init na lang ko ng tubig. Babalik ako. Tapos na ka nyo, taling hindi ka mamakasanit. Maski pa siya. Ganyan po ang tamang proseso ng paggagapas, pag-ani. In English, harvesting. Kung nagdara kaya kang grass cutter, sa ibang bansa ba, grass cutter kang gamit? Pagka may kuwan man siya, deso may pangbangga man siya, pag kuwan mo panguan, tambak naman sa gilid. Marag man. Kaso pag garag ni ka, di mga tumagasir ta. Amo na nga inrape gamit. May kuwan man, di still may guru guard man siya. Mo nay. Di mga tumagamit pag kuwa, pangbadas. Okay guys, kung mapapansin nyo talaga, masisipag ang ano natin dito, mga kasamahan. Si Jake, nagkuya-kuya na si Jake. Right. Up.
Sisay. Lumagat si Dick. Tabirilyo. Ito. Wala na si Tabirilyo. Tapos pagayod. Aray, si Tabirilyo. Uli na sa butas. Okay, kuhan. Nagibala no airgun. Okay, ito po yung pag-ani natin dito. Talagang mapapansin nyo. Oh, ito si Busing. Ay, boy. Busing! Shout out! Yan pala ang siko ah. Wala na si Master. Kanina pa kayo dyan. Bura-burain mo tong mga ano natin. Service niya. Ha? Naglawag ng service niya. Ay, naglamig ng service. Nagpagasolina ng damulag. Iyo baga. Nasaan natin ito mamaya? Nasa YouTube. Kung gusto nyong pakyawan ng mga mabibilis kumain. Walang sinabi ang Walang sinabi ang harvester natin, halimaw. Kailangan to mano-mano. I-enter ka sa inyo, bigas na. Ang bawi nyo, kulang na. gusto niyong pabrikang katintuan dito. Hey! Mag-init ko na akong tubig.